Luto tayo today dahil may mga bisita si Mother Dear. So, darating yung kanyang daughter-in-law. So, ilagay natin yung isda naman ngayon. Isda ang ating ayan. Isda is life. Ayan. Ay! Hihiwa tayo para sa adobo ni Mother Dear. Adobo. Luto tayo ng adobong baboy. Gusto ni Mother taba. Naku, parang hindi naman makahiwal yung ating Okay, hold on muna. Ayan. Hindi ata, ito ba yung kay, akin nanay? Yung kay Mr. Elmo na pang hiwa. Diba? So, iyon. Hiwa. Ayan, medyo umano na siya. Aray ko. So, hiwa tayo ng garlic. Yung garlic natin, nagbuto-buto. Ay, nagbuto-buto. Nagkaroon na rin siya ng May talim na. Damihan natin ng garlic. Ilalagay natin sa ating adobo. So, tapos na yung ating adobo dito. So, adobo is right there. Ilalubo natin. Ay, naku.